Hello guys! Welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe and press the notification bell para updated kayo sa mga videos ko. For this video, mag-unbox tayo ng dalawang box from Skin Protection. So, natin i-unbox yung mga ito. Hindi natin guys kung all packaging or no packaging unbox. So, i-unbox na natin. So, syempre may dun Okay, so ganito na pala yung lalagyan nila ng sabon. So, Kojic Intensive Whitening. So, ganito na siya guys. So, naka-plastic na siya. So, alaman nito guys is mga sabon. Ayan, daming sabon. Ang ganda ng packaging na. Next is i-unbox natin yung malaking box. So, ito na yung box na lalagyan natin ng toner, sabon, at mga creams. So, ito pala yung box na same pa rin before. So, yan. May paribon dito guys. And then, pink color ng box nila at saka, ayan, nakikita mo na yung What? sa loob niya. Freebie. Okay. May free sila na calendar 2021. So, salamat Skin Perfection for this. So, dalawa yung binigay nila guys. So, ibigay ko din itong isa. Sa akin yung isa. So, tingnan natin ang loob ng calendar nila. So, ayan. Ito yung CEO, si Ma'am Ruby Jean Larios. Hello, Ma'am Ruby. Thank you so much for this. Thank you also, Madam Naysor, for this. Yung provincial distributor natin ng Skin Perfection. And also to Ma'am Rachel. Thank you so much, Ma'am Rachel. So, ganito yung loob niya, guys, ng calendar nila, guys. So, again, ito yung CEO nila, January until December. So, yan. Next is, papakita ko sa inyo yung mga creams nila. Sunblock creams and yung rejuvenating. Oh. So, hindi pa siya naka-sticker. Meron ditong sticker, so tayo pa ang maglalagay ng sticker, guys. Papakita ko yung mga stickers niya. Wait lang, ito pala yung okay. Malalaman nyo guys kung sunblock ba siya or rejuvenating kasi yung kulay niya sa loob. Itong jar, may laman siyang kulay pink. Ay, may pagka-pink or ano ba ito kulay na ito? Basta, yun na. This is sunblock cream. Dahil wala pa siyang sticker, tayo pa yung maglalagay. Guys, tingnan natin yung toner okay, ito na pala yung kulay ng toner nila guys. Ang ganda din, hindi siya naglilit. So, i-open natin. Ito, ganyan na po. Ang ganda ng kulay, hindi masakit sa mata, diba guys? So, next is rejuvenating cream. Same lang sila ng packaging ng sunblock at rejuvenating cream.
So, malalaman mo siya na rejuvenating cream siya kasi yung loob niya is kulay puti. So, ganyan guys. Ang dami niyang laman. Tapos, ito yung mga stickers niya guys. So, tayo yung maglalagay ng sticker. So, ipapack natin ito mamaya. Mapapack kami pala. Kasi ang tagal. Ito na yung mga stickers niya. So, this is for rejuvenating toner. So, mag-sample ako guys kung paano siya ilagay sa toner. Ganito siya. Oh, ganyan. Oh, ay. Dapat pala may dinting tayo. Ay, nawala yung dinting. Nawala. So, ganito siya. Nag-isip siya guys. Bisaya. So, ito yung rejuvenating toner. So, buka tayo ng toner. Ganito yung paglagay niya. Yan. Hindi siya na-perfect. Hindi siya perfect, guys. Pero okay lang yan. Basta yung mukha mo magiging perfect dahil sa skin perfection. This is only for 180 pesos. So, for the creams, ito yung sa BB cream. So, let's try it to BB cream. So, ganito lang yung paglagay niya. Wait lang. Yan. Lagay nyo lang sa taas. So, ganyan na siya, guys. May label na. So, ganyan lang siya. Tapos, ay, wait lang. Maglagay din tayo sa rejuvenating cream. Ito yung rejuvenating cream. So, lagyan natin sa itaas. So, ayan. Tapos, di ba nakasealed na yung sabon niya? So, hindi na tayo maglagay ng sticker. So, ipapack natin, guys. Saan ba yung phone niya? Hanapin ko lang yung toner, guys. Nawala yung nalagyan ko. So, kuha ulit tayo na isa. Lagyan natin ng sticker para mapak. So, there it is. So, ito yung sticker niya. Kuha tayo na isa. So, ayan, perfect na siya. Hindi kagaya kanina. Hindi perfect. Kuha tayo ng box. Isang box. Ito. So, ganito lang siya, guys. Ito, papak. Ganyanin mo lang siya. Tapos, ayan. Very easy. So, ganito na siya. Tapos, yung paglagay, una is sabon. Tapos, dito sa gilid, yung toner. Tapos, dito sa ibaba, yung mga creams. Ayan. Diba ang ganda? Ganda talaga.
guys. So, tatanggalin natin. Baliktad. Kunin natin guys kasi nabaliktad. Nabaliktad. Ayan. Ay. So, ganito pala guys. Dapat yung ribbon, yung susundin nyo. Ayan. Ayan. Nabaliktad mo kanina. Oops. So, ito na yung tama. So, toner dito. Tapos yung sabon. Yung mga creams. Ayan na siya. Ayan siya, guys. Tadaan! So, tapos na tayong mag-unbox. Next is packing. So, magpapack tayo, guys, na